hapunan namin mamaya, buntot ng ano, ang tawag dito boss? Dorado. Dorado, no? Ito po yung ihawan namin, para-paraan lang po. Wala po kaming ano. Tawag doon? Diskarte lang po. Motor? Motor? Nandito yung mga motor na yun, boss. So, nag-chill po kami sa bundok ng ano. Tinggalan, no? Tupinga. Mamaya magtutubis po lahat kami dito. Nabakan nyo. Ito yung mga katutubo. Ito mga sinaunang tao. Ayaw tawagin ng politikaw. Magugulo tayo. Kabagi. Kabagi. Yan. Hindi na iitin mo mga ganyan na kulay. Ganyan, hindi na pero pag sinagad mo, kikinang lang yan. Alam mo yung kikinang? Kikislap lang. Pero hindi na itim. Ito po yung tubig, oh. Tupingan. Parang yellow ang ano dito. Tubig. Ganda ng bundok, oh. Tupingan Falls. Kinita na sana niya. Wow, lalaw nakatapat tokmol mamaita naman. Yan mo. Dito na lang. Lalaw mo kaya po. Mamaita naman. Mamutang lang din. Podar lang nakatam kayang kalalahutan. Nasa tinggi ka, no? Hindi kang kaya. Bango na mamaw na. Dati ay. Bango na. Eh,